Isang masayang araw, mga kamurang recipes. So for today's video ay isa na namang murang ulam ang nais kong ibahagi sa inyo. Tara, umpisahan na natin. Maglagay ng mantika sa mainit na kawali. Igisa ang bawang at sibuyas. Isunod na ilagay ang mga hiniwang kamatis. Ilagay na natin ang giniling ikan at igisa lamang po natin ito sa loob ng mga 1 minuto. Isang kutsara ng tomato paste. Optional lamang po ang paglalagay nito. Kung wala po kayong stock sa bahay, ay okay lang po. Isunod na nating ilagay ngayon ang hiniwang kamote. Lagyan ng 4 na tasa ng tubig. Timplahan ng asin, pamintang pino, at isang pork cube. Takpan at lutuin ng 3 hanggang 5 minuto o hanggang sa lumambot ang kamote. Ayan, malambot na itong ating kamote. Ilagay na ang hiniwang talong at okra. Takpan at lutuin ng mga 1 minuto. Pagkatapos ng 1 minuto ay haluin lang muna natin ito para magpantay ang pagkakaluto ng mga gulay. Isunod na natin ilagay ngayon itong ating pechay. Shout out po pala sa mga masisipag at friendly na empleyado ng Abenson Nepo Mall, Angeles City Branch. Takpan at lutuin ng mga 2 minuto. Ayan, luto na itong ating masarap at masustansyang ulam. Maraming salamat po sa panonood, mga kamurang recipes. Hanggang sa muli!